Kumatog si... Yan. Hintayin mo lang muna siya matapos. Hawakan mo na. Kumatog si Benjo. Kailan mo yan? Tama na. Bento. Ha? Tama na. Kumatog lang. Ano na yun? Oh, Bento. Para kay Mai, sobrang Bento lang. Ano na naman, narinig yung pangalan ko. Nanguha ako ng toyo. Ayaw niya ng ulam. Asa si Double J? Yung date pinapaanin sa amin. Yung mura na kasi nung... Ready, ay babe, ay itayo mo yung halaman, itayo mo lang. Maganda na ba dyan, piece ha? Piece of pear. Oo. Oo, pre. Ano, kung gusto nyo mag-out of ano. Nakita mo diba? Oo nga, sa libing. Oo, kilala kami sa... Oo. Ay, saka yung lamay, las lamay. Nagtuwa kami sa labas. Nakas yung ponyo, kaya kausap po si ponyo. Ponyo ba? Ponyo. Diba? Kausap po. Yung las lamay, nasa labas na. Hindi, actually, hindi niya ako nakilala o namukhaan ko lang kasi. Okay, dapat tayo. Ha? Pinaglampatan niya. Siyempre, tuloy natin. Sadali na yung chewing ko. Ito pa naman tayo pang rekado. Isa lang naman. Oo. Dagat pa rin naman yung pupuntahan ko doon. Yung dulo nito, sunod netong Baler Dingalan. Dingalan na si Infanta. Di ba? After ng Infanta. Tingnan tayo. Kalahati lang. Okay na, masikip kasi dun eh.
Si Dave. Oh, baka nalulung. Si Liam. Ay, si Liam. Oh. Laki ako, boy. Kaya nga eh. Naalala ko nakakulay puti pala si Liam. Kawig mo kasi kasing katawan mo. Pati. Sharon, alikang daw. Nagkakagulog daw. Ano mo? Busog talaga kasi mamaya babawi ka mamayang gabi. Blue. Ay, dadalay mo ba yung kulay blue? Hindi, nagbi-blink. Ano, read, marid? Aray! Sila Liam, sila Dave. Dadalay mo yung kulay blue. Anong blue? Yung kit mo. Hindi na. Uy, sila dun. Andon. Sama? Sama? Sinama na lang kayo. Sama kayo. Maghaba. Sabi ka. Baka na papakit. Ayun nga lang nagagals nyo. Huwag na mahina. Fishing lang. May tropa na kayo? Tropa niyo yan? Yung iba pre, kinap mo parada. Oo nga, no? Ay, ito yung sinasabi mo, free access. Auntie. Tayo dati nag-overnight yan. Ah, dyan ba yun? Simula na nag-approach ng American. Kaya nagbi-bling ba? Naka-video? Oh, ayaw mo na? Malayo daw eh. Giniloko nyo kasi kala nyo malapit lang eh. Sumama tuloy siya. Di ba yung kanina oh, di baka yung kalaro nyo sa pool kanina yun eh. May matalim na bato ha. Ingat. Where you going, man? Where you going, man? We're going east, you're going north, man. You're going... Makakapag-cast din na ito. First time ko to, pre. Uy, grabe. Uy, dito tayo. Ay, hindi matalim, no? Sakto lang. Hindi, kasi makapal yung swelas mo. Diba? Si Benjo po. Tabi ka dyan, mami. May hawak ako. Umabanti ka dahil may kasunod eh. Dito lang tayo
Huwag kayo dun. Kung po tawag, dito na. Ay, sumama na lang kayo. Sige, dito na. Ayaw nyo na. Uy, Dave, Dito ka na lang. ginagawa mo. Dito na. Michelle, bilis, sabante. Dito ka. Aray, Daddy, ikaw ang ano. hawakan mo to. Laki mo eh. Hindi, sige, sabante na. Ay, kukuy. What you doing, bro? Hey. Oh, hawakan mo, Michelle. Layo ah. Lapit. Hindi. Yan na. Baka maano mo naman kami, ha? Nakahuli na si Kuya Anday. Isda. May mga iba ako nakikita, oh. Isa, huli na. Alam. Michelle, nagbibling pa. May red. Excuse me po. Ang layo na siya. Oh. Asa ito? Sumusutubuan to. Mabigat baka maano. Mouth balance ka. Ito marami ka na nahuli dito. Ha? Malambot pa tayo. Isa pa lang po, yung lapu-lapu. Lapu-lapu. Nakadali ka dito? Magaan lang pero ano, layo ng bato oh. Putek. Grabe. Ganun lang din yung bato ko kanina, ganyan din kalayo eh. Ito gamit ko eh. Ito po yung pinakang ano niya, sagot ng pagbato. Mabilis ba dapat? Ang retrieve? Ay, kung ano lang po, kung walang bato, mabagal lang. Pag may bato na po, bibigyan nyo na po para lumutang. Yan, ganun. Ba't meron ka bang pabigat? Wala na po. Yung ano po? Yung sain. Wow, layo nun ah. Lupit. Dapat pala yung pulsuan din, no? Yung pitik mo na ano, yung puwersa eh. Nandito. Dahan-dahan, baka masugat kayo. Ay, tara, tingnan natin ulit. Dito. Kayo parang di mabugaw yung ano, isda. Dapat dinala natin goggles ay. Dapat dinala natin yung goggles, diba? Tara dito. Oh, meron, huli. Sumabit lang. Dali mo na.
Dave, meron bang nagbi-blink pa yung ano, kulay pula? Ano? May kulay pula pa? May ilaw pa? Red? Nagre-red. Okay. Diyan nga. Diyan. Ayun. Biruin mo ha, umaga pa yan ha. Maliligaw na tayo ha. Wala pa naman kami sa tubig, no? Oo, sakto nga, parang ano kaya, hot spring eh. Ito talaga, gamot talaga, natural hot spring talaga to. Yung ligam-gam niya. Yan, banda dyan no. Kay Liam. Ano? Baristaw. Ito gamit niya sa nakalagay. Ano na sa... Sa kayo mamaya na baka natatapos diyan. Fresh na fresh yan, bagong pitas yan eh. Pitas ito eh, hinugasan ito ng ulan lang. Napanin ko na bago sa aling kahit tugasan mo. Meron ka ba itong huli? Daddy, meron ba free steak? Oo. Meron dito, Daddy. Sea snake. Malalim. May ilaw pa, may kulay pula pa. Mamaya meron dyan. Saan natin mamaya yun ha? Low tide eh. Sayang yung tatay niya. Kaya sana siya. Ito, tinan mo oh. Ay, ano yun eh. Maliit lang yun eh. Ganap siya. Ay, tanawa dito. Ayun. Mamayang hapon dito yan pupunta. Ito. Patay ko. Mamaya pa rin mag-high tide yan no. Mamaya high tide. Ah, sa gabi lang. Pwede. Halika Liam, halika. Akutin natin yung ibang gamit. Gusto nyo mag-tent dito? Mag-tent? Sige. Kaya dito, no? Oo, pwede dyan. Dito lang. Oh. Kahit di na yun. Kahit doon lang. Ayoko na. Nagkaroon na pala. Maganda na. Ay, papakita ko lang sa video ha. Ganda oh. Pinakita na siya. Magkano na to? 3.5 na. 2.5 isang gabi.
Dali, gusto ko dito. Ayoko nga lang siya. Wow. Panalo. Oo. Oh, ganda. Gusto ko dito. Always panalo. Talaga pag... The smallest one. Ayun, alika na. Si Derek ko. Yung sushi ko ito. The horror house. We're going to the mommy. Oh, bakal. Pwede dyan ano, monster. Adi. Lagi. Dahil wala siyang nagala. Alerto ay. Delik. Sige. Sige. Hoy, Double J. Sino ka man? Sumalig sa katawan niya. Aba, Double J! Ano te? Seni! Oh, hoy, halika. Tay na. Tingnan nyo lang, naka-pajama pa. Naka-pajama, naka-double pa. Dek, ganito lang. Otoy. Tay na. Halika na. Double J. Hoy. Tinutulugan mo ako. Naka-pajama ako, malintik para kang chicks. Otoy! Tay na. Ayaw mo sila. Double J. Ba't tinutulugan mo ako? Sabi mo, ihatid mo ako, nagpajama ka malintik. Hay! Sino ka man sumapi sa katawan niya? Lumabas ka na, hindi kinukas siya. Puta. Tingnan mo, Toy! Double J pala ka dyan. Lumabas ka na sa katawan niya. Halika, kompleto, nakapajama, malintik. Gano'n siya na, Toy! Hindi siya nakali. Ang alam ko pag naka-pajama, dapat wala na yung ano, naka-double pa. For protection yun, for protection. Taga na mo. Tagay! Ba't naman ganyan ako? Ano? Wala, hindi ka nagkakasawa ay. Kagating kaya kita. Siya, try na mo. Taga mo, Dani. Taga mo. I-pre-over mo. Ganyan ka. Sabi na, ang tagal ko kinintay itong pagkakataon na ito, tutulugan mo lang ako. Ba, malapit na. JJ, malapit na. Pajama mo lang. Tama na. Ayaw yun. Kung sino ka man sumapi sa katawan niya. Nakapajama pa talaga. Lumabas ka na. Ayoko na. Okay, good night, JJ. Good night. It's a prank! It's a prank. Good night. Eh, kung istorben, baka sumipa. Hindi yan. Hindi ka nagtagumpay at ganyan. Mismo. Naka-doble. Pajama, meron pang naka-short pa. Pinagandahan. Mukhang may idea na siya eh. Oo, ito nakapajama na siya. Hindi, pinagandahan niya. Sinabi niya. Kaya pala bumili ng pajama kay Kuya Pepe. Sabi niya nakalik siya. Wala magkatak yung brief niya. Papatamuhin. Sabi niya, tayo di ba galing daw yung brief niya. Wala naman tatak. May buhay magpalit. Nakapajama pa. At yung mukha niya ayaw ni-expose. Oh, siguro makikilala siya. Ikaw naman makikilala, pero hindi. Pusa, saan ka magtulog? Eh, may duyan doon ay. Hindi, kami na magkate. Sige, kami na. Iatid na lang namin. Teka lang. Sige lang. Tayo. Quezon Park.
Nakapunta na tayo dati dito, 2017, Sam. Sige na. Anong gusto mo rin? Porcelas? Pili kayo porcelas, oh. Ah, dito, ito na rin, oh. Oh, sige, pili ka. Magkano yung mga bracelet? Yan, gusto mo? Ano gusto mo? Kaya mo na ito mga ganito. O sige, sige. Tatlo, 100 mo na. Ayun o, yung adid. Ay. Magkano to, kuya? Ah, 10. Ano ba yan yung pro? Ate, pwede mo ibigay ng 300 kilo to? Magkano nga ano ba nga? Ano to? Ba't iba yung size niya? Ano lang po kasi iba po gusto nila yung Maliliit. maliliit. Ito, Ito na lang. Ganito yung sige nga. 310? 330 po. Asa mo? 320? Ilan po? 3 kilo? Pwede po 320 po. 310? Hindi po pwede. Sige. Tatlo po. Bagong gawain to, ha? Opo, kamo na po. Lumarlin po yan. Ang kano kilo yun, te? Ano ba kailangan, no, Eric? Bukas na bukas ng umaga, no? Ate, okra. Pwede, may swimming pool doon. Ang papalit kayo? O sige. Yung tilapia dati doon. Ito dati ng tilapia. Ah, kasi simento kasi ay. Hindi, ang lalim, kasing lalim to. Oo. Ang pagbaho na rin ito, no? Hanggang sa inyo pa rin. Dito ba kayo, ano? Ilog? Correct. Ah, yung creek, yung sa tulay. Yung tagos niyan. Yung tuloy na maliit. Hmm. Mahogany ito, pre. Ito. Saan? Uy, yore. After 10 years. 10 years yan. Tama-tama, naka-video after 10 years, no? Lalaki na yan. Ang ganda pa pala yan. Ba't parang pa letter L? Oo. Pinagpalita rin yung lote hanggang doon. Oh. Laki pala nito. Dito nakapwesto si ano? Matot. Si Matot. Ayun yung mga ano, breeder ni Kuya Meloy. Ang laking. Ito continuous lang yan. Oo, free flowing yan. Ito naman, Ha? Ito, binutuan nila. Oo, mapress ko nga dito.
Huwag. Sige, pwede mo sumusalamin to. Bakit sa loob? Labang mo na yung Sabi. Ayos. Ang ganda. Saan po kayo ni Benjo? Talagang province life, mami, no? Sarap, no? Pag may gagawin sila, stop kasi nila yun. Oh, may merienda din pala dito. Yung parang, Wow! Yun, surfing. Mama, tun! Oh my! Yeah, maligo ko. Nandito si Double P. Double J. Hey, surfer ay. Sir. Ay, bigyan. Ito talaga yung surfing talaga. Ay, sino yung video? Ang lalaki. Doon tayo angat sa may kulay dilaw. Ano ba yun? Baril. Yo! Papunta kami ng Baler, yo! Basta na. Gustahin namin si Eric dito. Going to Baler! Okay na. Pabili ka na. Aesthetic eh, no? Pag nawala na dito tayo sa
maintain siya. Hey, pakita ka. Hi! Uwi na kami. Thank you. Yo. Okay, sige. Uncle Dan, salamat. Thank you.